guys! Welcome to YouTube channel! So, what's up mga anime? So guys, for today's video mga ka-Avengers, Yes. iba-vlog na namin yung gagawin namin bukas. So, today is 9:08 Yes, PM na. 9:08 So, i-vlog na lang namin to kasi bukas pupunta kami ng church. Mga 5. Ano ba bukas? It's Valentine's Day! Valentine's Day bukas guys. So, i-vlog namin yun. mga ka-Avengers, yes. Pupunta kami sa church ng 5 a.m. Tapos, pagkagabi nun is pupunta kami na, may pupuntahan kami, magdi-dinner Date, so kami. nakabili na kami ng ticket guys, may booking na kami. So mga 7 p.m. pupunta 9 kami doon. So doon guys, i-vlog din namin guys, continue. Papakita namin sa inyo mga ka-Avengers. ano yung namin doon na yung mga so it's pretty. So mga ka-Avengers, ngayon mga ka-Avengers ay matutulog kami ng maaga mga ka-Avengers. Kasi bukas ng umaga 5 a.m. in the morning ay pupunta kami going to church. Diba mga ka-Avengers? So, dahil magsisimba kami mga ka-Avengers. Church! Aywa, sim-sim. So bukas is Valentine's Day, so bugbog. So, mga ka-Avengers, dahil Valentine's Day bukas ay puputok tayo mga ka-Avengers. Magpapuputok ang lahat ng mga tao mga ka-Avengers. Dahil alam niyo na mga ka-Avengers, di ba? So, Yes. ngayon, what we gonna do? Dessert umba, di galing baboy. So, is sleepy early. Yan lang mga ka-Avengers. Wala nang iba. Sleepy early muna tayo. So, yan lang guys. So, update na lang kami bukas. So, good night. good night. And happy Valentine's Day. Pray always, guys. Yes, And yes. thank you sa mga ning subscribe na mo. Don't forget to subscribe, like, share. magpapasalamat muna tayo kay Pastor kanina. Dahil nag-Bible study kami kanina guys. So magpapasalamat kami kay Pastor Labrador Thank you, at kay Pastor Pastor Gino. Okay. Thank you so Sa binigay nyo na time kanina, Yes. Pastor, Thanks, sir. na Okay, kahit God. dalawang oras yun, di ba? So napakataas na time na yun para sa atin, di ba? So dahil kay Papa God siguro Amen. ginawa yung way siya sa amin mga ka-Avengers. Hindi namin pero mga Avengers din daw. So mga Avengers. So good night mga Avengers and I love you and happy Valentine's Day. Aywa. So sim-sim na. Love you all. Many hours later. Hey guys, good morning. It's 5:50 a.m. na. So, padong namin church. Ayan na, ito na mask ko guys. So, tulog pa sila mama, sa kuya. Dito. Ayan. Parang gising na siya kasi ano. 1 hour later. So guys, nakasakay na kami ng motor namin. Yan. Video na green. Ang pinakamamahal naming sasakyan. Yan. Keep safe po sa mga drivers na bumabiyahe ng malayo. Mag-ingat kayo palagi. A few moments later. One hour later. Yan mga Avengers. So Many hours later. I know your eyes in the morning sun. what's up mga Avengers? So ngayon mga Avengers, nandito na tayo sa waiting area sa Avengers. Dito sa sa loob. So nasa loob na kami mga Avengers. Kakarating lang namin. Kasi malakas yung ulan. So, ayun mga Avengers,
gutom na talaga kami mga Avengers. So mga Avengers, yung area namin dito sa loob. So ito si Mimi mga Avengers yan. So basa-basa kami mga Avengers. Then beside mga Avengers, problemado yung motor namin mga Avengers. Naliligo sa ulan mga Avengers. Kaya ayaw na umandar. So mamaya mga Avengers, ipapakita namin sa inyo yung mga pagkain nila na itulyukan mga Avengers. So anong tawag ng mga pagkain na rito mga Avengers? Ano miss? Korean drink. So narinig nyo yun mga Avengers. So tingnan natin mamaya mga Avengers Sana all! mamaya papakita namin sa inyo. So see you mga Avengers. A few inches later. Ayan mga Avengers. Ayan, aywa. Yan. So, ito yung atay lang. Aywa. Atay lang. Yan. Guys. Hindi ko gamay din. Sakay na. Yan guys. Sarap. Chicken pie. Wala na yung chicken na, urot na no. Oo, nakadiri. Chicken. So yan guys, ito din guys. So, aywa. Kimchi. Kimchi. Lawag ko. Hindi ko gamay Guys, din. So, titikman natin yung kimchi. Lahat yung mga kinuha namin. So, paisa-isa lang yung kukunin namin kasi baka hindi namin maubos. Tapos may fine na 500 pesos left over guys. So, yan yung kinuha nila na lahat. Yan sila nga, gutom na siya. So, kakain muna kami ng maayos dito. So, update na lang kami pag pauwi na kami. So, wala namang ganap dito. Meron sana banda, kaso umulan. So, wala na lang. So, cancel na lang. So, nag-music na lang sila guys. So, dito kami sa loob ngayon. Sabi na lang yung tao. Pero maraming tao doon sa may terrace nila. So, update guys ha. Bye-bye. Mwah! Tiga! Tingin! Ay, lang ka! Sana all! Lampuang nakagigil. So guys, kakain na ako ngayon. Ulit. So meron tayong, Cabbage. cabbage. Oh, cabbage. And then liver lover boy. And Okay. lalagyan natin ng ketchup. Aywa. Ito po, gagawin ko. Okay. So, kakainin ko to. Ayan. Tapos ketchup. Tapos dito. Ayan. Wait sa. Wow.
Hey guys! So, nakauwi na kami. Dito na kami ngayon sa bahay. So, alam nyo na kung ano yung mangyayari. Joke lang. Wala muna. Pass muna guys. Matutulog na ako kasi inaantok na ako guys. So, bye-bye! See you in our next vlog. Don't forget to subscribe, like, share, and comment. Don't forget to hit the notification bell para ma-update mo sa among mga bagong na video. So, sabay tayo. Wait. Like, subscribe, share, and comment. Kung meron kayo, comment. So, salamat sa mga supporters namin out there. Ito na pa supporters. Guys, Happy Valentine's Day sa inyo lahat. Happy Valentine's Day Bye-bye. sa mga may jowa dyan. Happy Valentine's sa mga walang jowa. Happy Valentine's Day. Because Papa God will love you and your family out there. So, thank you so much. And we love you all. And see you in our next vlog. So, bye-bye. Puto ka na guys! Boo!